Hello mga kainday, this is Inderona and welcome back again to my YouTube channel. Yeah. So ayan mga kainday, kumusta kayong lahat? Ito naman yung tagapaglingkod na sa Inderona and sana po nasa mabuti kayong kalagayan mga kainday. At so wag pong kalimutan mag-pray, always asap, always say a prayer lagi mga kainday, lalong-lalo na sa panahon ngayon mga kainday. So ayan mga kainday, andito ako ngayon sa bahay nila Mona again. Yeah! Ayan mga kainday, nagluto si Mimi. Napos si Mimi mga kainday. Meron din si Mimi dito mga kainday. So ayan mga kainday, nagluto si Mimi og pagkaon na mo. Ayan, pagkaon na mo mga kainday. So ayan mga kainday, nagluto siya pagkaon din. Magpalit ni og lapangan again na ang favorite nga pagkaon is ano? Pancit canton. So ayan mga kainday, magbaksa sa Miki, magpalit ng pancit canton. Babush. So ayan mga kainday, magbili-bili sa kami ng ng pancit canton, kasama ko yung mga kaibigan ko at saka the owner of the house. The owner. Palagi naming hi, uy, kisa to siya. Kisa gito. Kuya Alcher. Ayan, so ayan mga kainday. Ano mag-igsaw mo sila? Igsaw mo sila ba itong buang? So ayun, magpalit po dito, alayo kayo ilang tindahan diri ang mga kainday. Nasa lang sa bukid-bukid. Natawa ato ay. Yawag kayo no. Sa ano ha? Ubo. Ayan. Si Maria Clara o si Edgar si Lena de Luna. Ito na ang card yung body niya. Actually, kaya naman si Jolia Montes. Kami. So ayan mga kainday, nanamida sa tindahan na ilang balay. So ayan mga kainday, busy na kasi nagpamalit. Ayan. So ayan mga kainday, naramong gipang palit. Okay, gipadto na ko to si Raven. Mga kainday, ako na muna magluluto ng pancit canton. Bukal na ako og kanang tubig mga kainday na ara. Nagpabukal kong tubig, nagpapakulo ako ng tubig sa kalaha mga kainday. Pagkatapos mga kainday, tas ilalagay ko yung pancit canton dito mga kainday. So yan, abang. Uy, nagsuot ng bulis. Wala yung maman yung gigugmok, uy. Gidugmok. Kulang na yata nag-water. Evaporate naman na siya. Bayot! Tanawa ang abaga sa bayot. Tarungan na, Mimi! So, ayan mga kainday, mga gahapon tao, pancit canton na mong sudan. Daga-ari na mo ilam mo na mga kainday, is pancit canton na mo ang sudan. Kaya maura mo ang ma-afford. Ayan, si Mimi, kuripot kayo. Ang pancit canton ay kagog amhoy. Ang taon ang nagdala Mimi. Bakit? Ako siya naman, pagigil ka na. Paborito na mo ang pancit canton, lalong-lalo na ni Mona. Hindi gano'n yung chili powder? Hindi. Ano lata naman yun eh?
Ang kanson ba? Babak. Ito ka. Ito yung turkey. So ayan mga kainday, magluto na pud mi again og maruya mga kainday. Kadagan kay saging sila mona diri ara dagan kay saging so magmukbang mig saging na pug unya. So ayan, abangan niyo mamaya mga kainday dagan kay saging oh. Ay itong saging at ito pa. Ayan, agay kabugat. Ayan. So mga kainday, panitan na nato ang saging mga kainday. Panitan na nato para makaluto na si Mimi para dito maaptan sa father ni Mona. So, let's go. Payuta, pamati. Nag-reconnect. Sa lumat. Mauna ka. Kasi mga pamati kayo mong dagko. Asa din sa ka-charger dyan? Yung gida dito, buang-buang ka. Pa-wifi aron ingnon pero 10 pesos ra dito dilod. In 10 ra dito. Para di mag ano ba? Ay, but ano? Ayaw na ka mabalik ko ang wire. Pamati na pinisi na mga bayot dari Connect. Hindi na bayot. Idugsak ko na si buwan ko. Isa ka mo. Naguto ka? Ayun na ako na. Yun na, wala pa. Ay, alamag ka. Kita mo na hero. Ano pa? Ayan mga kainday, tapos na akong magbalat ng saging. So lulutuin na to ni Mimi. Naghaling pa si Mimi mga kainday. Gumawa pa siya ng apoy para mailuto mga kainday. So ayan. Dahil nara si Mimi nagluto og si Mimi. Oh, wala na ako nagpaduol ni Mimi kay manguan ba si mangisik og mantika. Nag-efron ang bayot. Maradyo ko ano? Tak. Magtakilid. Murag si Chamsi Sup-Sup. Pag-atubang. Bakunawa. Ayan. Hawad kasi Mimi muluto o kanang kuan, kanang maruya. Inang yawa ang asin.
ayan mga kainday, mga onta, mga onta og maruya mga kainday. So ayan. Yawa. Hindi pwede na eh. Hindi ako magpapal siya. Uy, nagkuan ba niya ni? Nagubuyab. Dili ka tong pista sa ilaba. Chulis yan dang. Ipira ko kalit niya. Nago yung mga tropa sa iyang kilid. Gakos chingis. Di ko. Lagi promise. Gwapa pero ni Kaya siya gwapa ko subugon para mauwag siya. Yung siya yeban no. Ha? Siya yeban. Beto siya, mi? Si Alan Cabrera, yun na itong labado na lalaki. Pusa ilan na. Amin ang constant week eh, magtanaw na ko ano. MCL. It's mine. Ano yung picturean ka ba? Gipasan ako. Ano? Anak ko, ara ang nag-chat ko. Delete na ako. Rainbow. Diba? Amazing kayo. So ayan mga kainday, kakauwi ko lang galing sa Ilamona. Nandito ako ngayon sa bahay mga kainday. So ayan mga kainday, thank you so much po sa panonood sa aking video for today, sa aking content for today mga kainday. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. At mga kainday, mag-ingat po tayo palagi mga kainday. Always say a prayer. ASAP. Always say a prayer. And don't forget to like, share, and comment mga kainday sa aking YouTube channel. At so ako'y magpapaalam mga kainday. So I'm Inday Rona. And bye.